Right, what's up mga idol, no? So, andyan na ata sila, The Pashanders. Ayan na sila, guys. So, pupunta tayo sa Boulevard, no? Ayan. Ayan na sila, The Pashanders. Yan. Yan, shout out. The Pashanders. Hello po. Ayan, mga kasama nila. Hello po. Ayan. So, pupunta kami sa Boulevard, no? So, tara na, Paps. Music keeps me dancing. So, what's up mga idol, no? So, nandito na naman si Right Trip Motovlog. Pupunta kami ng Rosales Boulevard, no? Tatambay tayo doon. Di ko pa alam yung pangalan nila, kaya tatanong natin mamaya. Tatanong natin mamaya yung mga pangalan nila. So, yun guys, no? So, balikan ko kayo mamaya pag nandun na tayo. Right, dito na tayo sa Skyway, no? So, stopover muna kami dito. Dito sa Skyway para mag-picture-picture, no? So, dito muna kami, no? Mag-picture-picture. Yan, kasama natin si The Pashanders, tapos si Ma'am Sinya, hello po. Yan. Tapos pangalan ng channel mo, Paps? Aljon Motovlog. Yan, supportahan din natin siya. Yan, tapos itong kasama na pangalan mo, Paps? Yan. And Jomar GC channel. Yan, subscribe nyo din sila, guys. Supportahan natin yung channel nila, no? Pag napanood nyo tong video na to, supportahan nyo yung channel niya. Ito yung logo niya, guys, Aljon Motovlog PH. Yan. Ito yung motor ni JC, guys, Motovlog. Yan. Subscribe din natin sila, guys, no? So, supportahan din natin yung mga channel nila. Yan. So, balikan ko na lang kayo mamaya, guys. Peace. So, yun, guys, no? So, punta na kami sa Boulevard. So, hindi kasi nila alam yung daan, kaya ako yung nauuna. Di pala nakalak yung ano ko, yung helmet ko. Dito naman ay papasok ng Tiplex. Yan. Alright, malapit na tayo sa Boulevard. Yan. Ayan yung view dito, guys. Ayan, dito na tayo, no? Ayan, so gusto lang natin ipakita dito sa kanila yung Boulevard dito sa Rosales, no? Ayan. Konti pa lang yung tao ngayon. So, pinauna tayo, no? So, ikot na tayo. No? Ayan, si The Pashanders yan. Wen! Tapos si JCG Motovlog, tapos si Aljon Motovlog PH. Yan. So,
So pinakita lang natin sa kanila yung kung hanggang saan yung dulo. Tingnan yung araw guys, so dahil makulimlim ngayon, no? And so bigyan natin sila ng sticker, no? So binigyan tayo, kaya bigyan din natin. Yan, bigyan natin sila ng sticker guys. Yan, Pops, oh, sticker. Yan. Yan, Pops, sticker. Yan. So yan, bigyan natin sila ng sticker yung mga nakatambay dun. Yan. So bigyan natin sila ng sticker. Sticker, ano? Yan. Kasama kayo sa vlog, ah. Yan. Thank you, thank you. Ito pa, sticker. Ito yung mga gamit naming motor. Yan, Aljon Motovlog, tapos JCG Motovlog. Yan. So support din natin siya guys. Kung napanood nyo tong video, no, bibigay tayo sticker. Checkpoint. Tara, checkpoint tayo, sticker ngayon. Pangalan mo, Paps? Christian, shoutout Christian. Yan. Pangalan mo? Yan, Lawrence, shoutout. Ikaw, sir? Ralph. Yan, shoutout sa kanila guys. Yan, bang mga biker ng Rosales. Yan, ito, bigyan ng sticker. Yan. Pangalan mo? Eric Basa. Yan, shoutout. Ayan, Basa, shoutout. Pangalan mo, sir? Yan, Clarence, shoutout. Yan. Ikaw, sir? Yan, sama kayo sa vlog, ah. Sama ka, shoutout. Ah, sticker pa, sticker. Boss, anong motor mo, boss? Ah, Rusi. Rusi lang. Meng meng. Rusi lang. Meng meng. Tara, lipat tayo sa harap. Yan, pangalan mo, sir? Yan, Cairo, shoutout. Yan. Ikaw, sir? Jumar? Yan, shoutout. Yan. Sino? Parang nakita na daw niya, no? Shoutout sa kanya. Kita mo na, sir? Yan, thank you. Yan, shoutout sa kanila, sir, no? Sir, sticker. Yan. Sir. Yan, kasama kayo sa vlog ko, ah. Yan. Shoutout na lang sa kanila, no? Yan, shoutout. Oh, sticker. Yan. Pangalan mo? Pogi. Yan, Pogi. Shoutout, Pogi. Ay, ano po to? Ayan, YouTube po channel. yan. YouTube channel Sir. po. YouTube Oh, channel. Paki-like. Yan. Paki-like yung ano. Paki-like ko lang ano ng gilid. Nang? Yan. Hindi, nung ano, ano natin, baka naman makakita ngayon. Yan. Yan, shoutout sa kanila. Pangalan mo? Shane Joshua po. Hmm? Shane Joshua. Shane Joshua. Yan, shoutout. Yan. Uy, may sticker ka na. Ano, meron pa si Moto York. Ito yung pumunta kaming una, no? Ako na mismo magdidikit sa bike niya. Oo. Ayun, no, parehas tayo. Oh. Peer. Yan. Ingat ka palagi ha. Sino kaya daw at sticker? Sika? Dan. Sige. Ito yung mga magagandang dilag dito. Yan, sama kayo sa vlog. Yan. Yan.
Pangalan niyo, ma'am? Jonah, shoutout. Julin? Nicole? Yan, Nicole, shoutout. Ikaw, sir? Ay, ma'am. What? Clay, yan, shoutout kay Clay. Ikaw, sir, pangalan? Yan, Jasper. Yan, shoutout. Yan. Bomba! Ayan o. Oo. Dikit mo sa motor mo. Ayan. Nakabike tatay ko. Ay, suna? Ay. Pinamangalan ka tuloy, Pop. Papa nga doon. Papa nga. Anak mo nga ako. Paano yung makap ang ano? Paano yung makap? Ganito ha? Kinilig siya. Baka maplat. Baka maplat. Di ba ikaw yung may nakabike kanina? Oo, di ba? Pag-correct namin dito, nakadikit na lahat yan dyan. Palit tayo. Yun ang mas malaki sa'yo. Nagkalawa, meron pa isa. Bomba! Willy nga, Willy. Willy. Yung sa likod na lang Oo. Tara. Sige, pandarin mo nga. Sige nga, pandarin mo nga. Yun o. Yun o. One click o. Bomba! Bomba! Tama! Mainit. Init, tanggalin mo muna. Galing mo na, upo ka muna kita. Ako muna dyan. Palit muna kayo. Anong gas natin? Unleaded? Gasolinan sa mula. Hindi gasolina. Anong ginagas mo dyan? Unleaded, tama. Ang pangalan mo, Alir? Juan Gabriel. Yan, Juan Gabriel, shout out. Boto Cruz. Taga saan ka? Mag-isa mo lang pumunta dito? Teka, saan ka? Diyan po sa may sentro. Yung, Magal lang ako. baka maplat. Hindi mapaplat. Pag na-flat, palitan natin ang gulong ko doon. Oo, yung malaki. Malaki Hindi. ang gulong ko. Palit na lang kayo pag na-flat. Oo, yun na lang iuwi mo doon. Oo. Hindi mo Itulak mo na lang. sige na. Pandarin mo na. Yes, sticker. Ano nang pangalan mo ulit? Tomorrow vlog, di ba? Juan po, Juan Gabriel. Juan Gabriel, shout out kay Juan Gabriel na. Yan. Bata pa lang marunong nang magmotor. Pap, si Mrs. mo, andyan na, love. Lagot. Atay. Sino? Okay, check natin. Kilig check. Lata, Lodi. Ano, kunak? Lata ko na. Lata, te, idol. Lata, idol. Idol, pabumba, idol. Ha? Pabumba. Ge. Maya. May tao sa likod. Ilang sisi pa kaya? 250. Yan eh. Ge. Hawakan mo. Amper ko, amper. Ako wala. Oh, please. Hindi na pa ako dito, ah. Pitik lang ha. Amper ako, ya. What? Yo, ako din na. Ge. Nag-iwat, nag-iwat. Yeah. May sticker na kayo? Yan. Sticker. Yan. Tara, tara. May sticker ka na? Meron na.
Yeah. Thank you. Ingat, ingat. Ah. Meron na po. Ay, meron na. Sige, bigyan nyo na lang sa iba. Thank you, Sige. Idol. Ingat, ingat. Ingat po. Ingat, ingat. Sige, sige. Takot pa akong magbomba-bomba sila kasi may tagas tong motor. Sana hindi ako pagalitan, no? Noah? Larry, what the hell are you Larry! Larry, you can't just... Oh. Alright, what's up mga idol, no? So, pupunta kami sa Presidensya. Ayun yung bata kanina. So, ipakita lang natin sa kanila yung mga kung anong meron dito sa Rosales ngayong December, no? Bigyan natin sila ng sticker, Paps. Pangalan mo, Paps? Bumerlin, boss. Bumalin yan, shout out. Kami din daw. Sir, oh, sticker. Yan, thank you. May tumawag daw. Tagal? Sige, thank you, ah. Bigyan din natin sa sticker, guys. Ito, yan. May humingi ng sticker sa atin yan. Sige. Anong pangalan nila? Si Angel Ann po, si Jenica, tapos si Miles. Miles, yan. Yan, shout out sa... Pero ang pangalan mo? Jan Nebe po. Jan? Jan Nebe po. Jan Webe? Apo. Yeah, shout out, ah. Right, what's up? Ito eh. So, uwi na kami, no? Dahil gabi na din. So, salamat nga pala sa nabigyan ng mga sticker kanina, no? So, please like, share, and subscribe naman dyan sa mga nabigyan ng sticker. So, malapit na tayo, no? So, banda doon na lang, maghiwalay na kami. Dahil sila punta pa silang Moncada. So, tayo dito lang sa Rosales, no? Okay. So, salamat nga pala sa mga nakasama ko ngayong araw, no? And so, hanggang dito na lang. So, magpapaalam lang tayo sa kanila, no? Yan, Paps. Yan. Ingat tayo, ingat. Hello, Ma'am, ingat po. Paps. Sige, Paps. Thank you, ah. Ingat, ah. Ride safe, ride safe. Paps, yan. Ingat, ah. Yan, Aljon Motovlog, yan.